Umay kayo, dayawin tayo ti Diyos, ken agragsak tayo. Imay kami tapno dayawan mi ti Dios kaputeg nanayon nga ayat na. Ipaay tayo ti Diyos, ti sagot a panagdayaw, ken panagyaman. Iti santuario mo Apo, ipaay mi daton mi. Ipaay mi ken kao Diyos, daton na panagdayaw. Ipaay tayo iti Diyos, iti naidakla na panagdayaw. Ipakamu tayo iti suamin, ti ayat tayo iti Dios. Ipaay tayo ti Diyos, ti sagot a panagdayaw, ken panagyaman. When ipaay mi ken ka, dato na daklan panagyaman. When Ipaay mi ken ka, dato na daklan ragsak. Hallelujah! Dayawin tayo ti Diyos, ken ipaay tayo, ken kuana ti panagyaman. Amen. Amen. Kantain tayo ti ayat na ingka bilangin. Nung ipanagbiag mo madanagan ka, kaya panunod riribuken ka, lagi penti para mo Diyos iten na, atong ayatin paay na ken ka. Di ayat na inkabilangin, Diyos dumuna inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakila dumuna inkakitain. Nunadagsen unay day tawid mo, nabanto ti karga pinamlay mo, lagi pemayat na ket mamukaw to, day na ket ragsak sa mukaw to. Di ayat na inkabilangin, Diyos dumuna inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakila dumuna inkakitain. No daging igayem mo dapat nang da, panunutan ka rin ni Kristo ken ka, lagi pemayat na maliliwag ka, ijay langit ko kwawan serbila. Di ayat na inkabilangin, Diyos dumuna inkakitain. Di ayat na inkabilangin, lakila dumuna inkakitain. Gamuna anulan na ang munsungken, di ka ata na Diyos ikatumaklin, lagi pemayat na di agsarten, at aken kainggan kun namunang di ayat na inkabilangin, Diyos, tingin natin kakitain. di ayat na inkabilangin, dakila dumuna inkakitain. Kararag tayo amin kakabsat. Apo mi Diyos, agdaydayo kami ken ka, kadaytoy nga bigat, agyaman kami, iti biag, ken pigsa nga inted mo kada kami, tamapan kami ito'y balay mo, ngayon kami magdungo ken ka. Apo mi, punuam ti puso ti tunggal may sapay kumata amin nga maawat mi, nga saom, apo ket pagbalin mi nga inspirasyon iti panagbiag mi iti aldaw-aldaw nga panagbiag mi, nga panagsirbikin ka, para iti pamilya mi, para iti trabaho mi, para iti tunggal may sa. Agyaman kami, Apo, ta
daytoy nga Domingo ket panagdayaw mi ken agrambak ken ka nga agyaman kami kadagiti blessings nga intet mo kada kami nga may isubli ti balay mo ken iyawat mi ken ka nga iti bunga puso mi. Ikararag mi met lang apo dagiti kakabsat mi awan gidtoy lalalo pangin dagiti apo kakabsat mi nga adadtoy nga agtitipon tuy balay mo. Ato iti kararag mi tinagan ni apo mi Jesus. Amen. Amen. Jesus, oh Jesus, lenggam dawat mi. Jesus, oh Jesus, lenggam dawat Ang lakas ng kanta ng mga bata. Good morning! Ayun. Good morning, class. Para ako nasa classroom, ano. Naimbag nagsapa kada tayo aming kakabsat. Welcome to the Ilocano worship of Knox United Methodist Church. Ang Ilocano worship na karamihan sa mga dumadalo ay hindi nakakaintindi ng Ilocano. So, po na nga kada kayo nga dahito online, kakabsat nga Ilocano, kapadang Ilocano, umay kayon. Rumuar kayo dito babalayon, umay kayo dito yung nagtigla kapilyan. 90% ti agat atendar ti Ilocano service kat saan nga makawat ti Ilocano. May mga ilang paalala lang po para sa atin mga kapatid. Una-una, today is the third Sunday of the month and we celebrate Thanksgiving Sunday. Thanksgiving Sunday. Kung kaya't yung iba sa inyo, siguro napansin nyo, ba't may mga prutas, may mga gulay dito sa harap? Yan po ay dahil sa ibang mga simbahan, we call it Harvest Festival Sunday. Kaya lang, nasa syudad po tayo. Wala po tayong masyadong malawak na lupain para sa mga gulay, mga punong kahoy, mga palay. Ang meron sa atin ay mga nagtatrabaho sa paaralan, sa opisina. Wala po nagbubungkal masyadong ng lupa dito. So, we don't call this Sunday as Harvest Festival Sunday, but Thanksgiving Sunday. Pero, para ma-feel pa rin natin yung essence ng celebration ng ibang mga simbahan na Harvest Festival, we have these fruits and vegetables. Fruits and veggies. Tulad ng nasabi ko, nung ako'y nasa Ilocos, sa isang simbahan doon, nako, yung dati kong destino doon, pag Harvest Festival Sunday, madaling araw pa lang, sunod-sunod na yung mga kariton. Pasagad. Sunod-sunod yan. Ang karga ay puro mga sako-sakong palay. Bago pa dumating yung araw, oras ng pagsamba, puno na ng
palay, mahigit 100 sako ng palay, nandun na sa isang tabi ng simbahan. Galing sa isang miyembro lang yun. Ganun ang Harvest Festival ng ibang mga simbahan sa Ilocos. And then, yung iba naman, yung ayaw nang magdala ng magbuhat ng mga palay, cash. Sa isang simbahan naman sa Nueva Vizcaya, nung minsan nagsalta ako sa kanilang Harvest Festival, ang kanilang Harvest Festival special offering, mahigit 1,000,000. Special offering lang yun para sa Harvest Festival. Sana rin dito, no? Sana dito rin ang Thanksgiving Sunday special offering natin at Harvest Festival Sunday offering natin, mahigit 1,000,000. Kaya natin yan. Kaya natin yan. So, later on, sa ating nandun sa basket. Sa ating special Thanksgiving Sunday offering, meron po yung envelope, Thanksgiving envelope. Pakitaas po yung mga Thanksgiving envelope nyo. May marka po. Ayan, yung kagaya ni Ate Neri. Ayun, ayan, yung kay teacher. Pakitaas nga yung isa, teacher. Ayun, o kay Ate Neri. Pakifocus nga po yung kay Ate Neri. Sige ate, pakitaas ulit. Baliktad. Ayan, ayan. Thanksgiving envelope. Ba, may model tayo. Yan po yung later on, at the last part of the service, we will be having our Thanksgiving Sunday offering, special offering. And kasama po yan sa ating special offering. Now, more on this, maririnig natin mula sa ating modelo mismo, ating stewardship chair. What is Thanksgiving? Ate Neri? Naimbag nga bigat, kakabsat. Good morning! Good morning! Again, Thanksgiving. Pag sinabing Thanksgiving, hindi lang ngayon. Dapat every day, meron tayong Thanksgiving. So, pag sinabing Thanksgiving, Thanksgiving is a way of life that goes beyond a single day, embracing a gratitude as a transformative power. It involves the recognizing the gift of life. Yung gift of life po natin, dapat talaga ipagpasalamat every day. Acknowledging life's joys and challenges, responding to God. Hindi lang tayo nagpapasalamat kung maganda yung buhay natin. Magpasalamat tayo kahit na may problema, mga troubles, kasi na-overcome natin yung mga problems, saka yung mga, kung ano may dumating sa atin na pagsubok. Living the overflow of grace, expressing gratitude in relationships, fostering generosity, and transforming our perspective, attitudes, and interactions. We are encouraged to do acts of kindness. Kailangan daw maging mabait din po tayo sa kapwa. Hindi lang sa ating family, hindi lang sa ating mahal sa buhay. The transformative of power of gratitude is evident in the lives of individuals who have been transformed through cultivating a heart of gratitude. Finally, thanksgiving as a witness is a powerful witness of thankful and joy-filled life in a world filled with negativity. By living a life of thanksgiving, we can embody the spirit of thanksgiving
modeled by Christ. Pag nasa Panginoon na tayo, na-feel natin yung kabutihan, yung kabaitan, kaya dapat i-share po natin sa ating kapwa. So, yan yung Thanksgiving, kung ano man yung ibig sabihin ng Thanksgiving. Every day, we act kindness. Tapos maging generous po tayo. Kasi lahat po ng pagpapala ay galing din po sa ating Panginoon. Pinagkatiwala lang po sa atin at dapat po i-share natin at palaguin po yung kabaitan at pagmamahal at kung ano po yung ibinigay na talento sa atin, padamihin po natin yung i-invest po natin. Lahat po meron po tayong talent. Gift of talent from God. That is Thanksgiving. Happy Thanksgiving po sa inyong lahat and God bless us all. Salamat, Ate Neri. Yes. So, that's what Thanksgiving is. And that's how we celebrate Thanksgiving Sunday. Now, tulad ng sabi ko, sa envelope po mamaya, kung bubuksan po ninyo yung envelope, meron pong thank you note card. Or slip. Ayan. Thank you. Isusulat po ninyo dyan lahat ng mga pinagpapasalamat nyo sa Panginoon. And then, saka po natin i-post dito sa corkboard. Saka natin i-post sa corkboard. Or sino po yung wala pa pong Thanksgiving envelope? Pakibigyan po sila. May mga nagtataas po ng kamay. Pakibigyan po yung mga wala pa pong Thanksgiving envelope. So, yan po ay gagawin natin during the closing hymn. Habang inaawit po natin yung tanging alay ko, isulat po natin sa thank you note na nasa loob niyan yung ating mga the reasons why we are so thankful of, o yung mga pinagpapasalamat natin. And then, pag ilagay po na po natin yung thank you note dyan, dito sa corkboard, saka natin i-drop yung ating Thanksgiving offering sa basket. May mga baskets po dito. Yung ating Thanksgiving special offering naman. Sa mga nasa online, mga kapatid, you can comment your thank you note sa Facebook at sa YouTube live streaming ng ating worship service. And then for your Thanksgiving offering, you can transfer or deposit it to our GCash and bank accounts na may papalabas po mamaya. Malapit na po ang ating pagdiriwang ng Advent at Christmas. Next Sunday will be Christ the King Sunday. And then, following that, 2 Sundays from now, that will be the first Sunday of Advent. Ngayon, tanong ko po, mayroon na po bang nakapalista para sa mga pagsisindi ng Advent candles? May families na po ba na nagpalista para sa pagsisindi ng ating Advent candles? Ilan na, Ate Marlene? 4 na. 4 na families na. Kung meron pa pong gusto, sige lang po. Kahit na 2 families per Sunday, pwede. Muli, sa mga pamilya na gusto pong makiparticipate sa pagsisindi ng Advent candles every Sunday, paki-approach po si kapatid na Marlene and then ibibigay po niya sa akin yung listahan at ako po mag-schedule kung anong linggo kayo. Will it be first Sunday, second Sunday, third Sunday, or fourth Sunday of Advent?
At atin pong ipanalangin ang ating choir. Bakit? Kasi sila po'y naghahanda na para sa ating Christmas cantata. On December 17, that will be our Christmas cantata. We'll be having, tulad ng napag-usapan po ng ministerial team, we'll be having our joint morning worship. Morning worship lang po yung joint para sa ating Christmas cantata. Dahil joint service ito, alas 9 po na umaga, ang pagsamba sa December 17. At yung sa hapon, yung mga nasa contemporary at vesper service, iniimbitahan rin na dumalo at saksihan ang kantata ng ating choir. Pero meron pa rin pong contemporary at vesper worship services. Ganon din, ipanalangin din natin ang mga nalalapit na Advent and Christmas activities sa ating simbahan. Yung simbang umaga, sa halip na simbang gabi, madaling araw tayo, simbang umaga tayo, December 16 hanggang December 24 po yan. Every 5 a.m. in the morning. Muli, good morning and God bless us all. Ngayon po, masasaksihan natin ang tanging alay na ibibigay sa atin ng ating mga bata. Lord, if we could, we will fill your hands with all the wonderful things you've given us. Then we lift them up and give them back to you. Everything I am, everything I am, everything I everything I need, I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. And
Pwede po bang pakidala lahat ng mga bata dito sa luhuran? At ipanalangin natin sila. Lahat na ng mga bata. Ayan. Sige po, tayo po'y manalangin. Sa oras na ito, Panginoon, narito po mga bata sa loob ng simbahan. Maraming salamat po sapagkat kasama namin sila sa pananambahan. Dalangin namin ngayon, Panginoon, i-bless mo mga batang ito. Tulungan mo sila sa kanilang paglaki, sa kanilang pag-aaral. Nawa, malayo sila sa anumang mga sakit at kapahamakan. I-bless mo rin ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nag-aalaga sa kanila at nagmamahal sa kanila. I-bless mo kami upang sa ganun ay kami maging mabuting halimbawa sa kanila. Nawa ang mga magagandang bagay lamang ang kanilang naririnig at makikita sa amin. Muli, tinatalaga namin ang mga batang ito. Gawin mo silang huwaran, modelo, sa kanilang mga kaklase, kaibigan, at pati sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa ngalan mo, O Kristo, Amen at Amen. Pwede na kayong bumalik sa inyong mga upuan. Adatayo, kabsat, iti panawin, ti panakaibasa, iti nasantuan na surat, nga agapo, iti daan at tulag, ti aklat ti Salmo, kapitulo, sangagasot. Ket kay kastoy ti kunana. Kantain tayo ti Apo, da kay amin nga, agnaed ti daga. Agdaydayaw kayo, asiraragsak kan kuana, ingkay iti sangwanan na iti ragsak akanta. Bigbigin nyo ti Apo ket Diyos, iso ti mamaruswa kada tayo, ket kukwa na tayo, wen tataon na tayo, kenda tayo ti arban na. Sumrek kay anapnan iti panagyaman iti templo na, agdaydayaw kayo amapan iti santuario na. Agyaman kayo ken kuana, itanokyo tinagan na, tanaimbag ti Apo, ket agnanayon awan inggana ti ayat na agnanayon ti kinapudno na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. At tagdar tayo pare ti sungbat. Give them iti napay, ti biyagapu, amaipay ito'y kararwan, kasanaglit mo diyay, then at bye-bye, kadagiti daon na bisinan. Amen. Ang pagbasa mula sa banal na ebanghelyo. Habang nagtatravel si Jesus papuntang Jerusalem, dumaan siya sa boundary ng Samaria at Galilee. Nung pumasok na siya sa bayan, sinalubong siya ng 10 taong may ketong. Tumigil sila sa medyo malayo at sumigaw, "Jesus, Master, maawa po kayo sa amin." Nakita sila ni Jesus at sinabi niya, "Sige, lumakad na kayo at ipakita ang mga sarili ninyo sa mga priests." At habang naglalakad, gumaling sila. Nang mapansin ng isa na magaling na siya, bumalik siyang sumisigaw ng pagpupuri sa Diyos. Dumapa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Isa siyang Samaritan. Nagtanong si Jesus,
Di ba 10 kayong gumaling? Nasaan ang siyam? Bakit kung sino pa ang hindi Israelite, siya pa ang bumalik para magpasalamat sa Diyos? Sinabi ni Jesus sa kanya, sige, tumayo ka na at umuwi, gumaling ka dahil sa pananalig mo sa Diyos. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madaydayaw ko, O Apo Jesucristo. Bendisyon ang konti, Inapuno, tapno isutaraon ko, Apo. Ken mangbukaw di kinalakis ko, ken talakin ragsak masarap ko. Agdugaw tayo kakabsat. Mensahe ti kanta nga dinggan tayo nga turong iti Ilocano Choir.
Thank you, choir. Sa linggo, magpapagawa na ako ng maiksing stola. May kasama akong pastor dito ngayon. Engineer Jesse, mukhang magpapastor tong bunso mo ah. Good morning! Sa araw na ito mga kapatid, ating pinagdiriwang ang Thanksgiving Sunday. At sa ating pagdiriwang ng Thanksgiving Sunday, atin pong pansinin yung gospel lesson natin. Yung pinagaling ni Jesus, yung 10 lalaking may ketong. This is a healing narrative. Yung pagpapagaling ni Jesus sa mga lalaking may sakit sa balat. Now, these 10 men were desperate people. Desperadong mga taong to, mga lalaking ito. Bakit? Sa panahong yaon, mga kapatid, ang leprosy wala pang nadidiscovereng gamot. At tulad ng nasabi ko nung nakaraan, nung ang sermon natin ay patungkol kay General o sa batang babae na alipin ni General Naaman, sabi natin, noon, basta may sakit sa balat, kahit hindi naman talaga leprosy ayon sa findings natin o medical findings ngayon, basta may sakit sa balat, itinuturing na iyon na leprosy. Tinuturing na iyon na leprosy. So, at wala pang alam na gamot noon. So, at dahil may ketong ka or may leprosy ka, di mo na mabuhat yung malaki. Dahil may ketong ka, ika'y nilalayuan ng mga tao. Ikaw ay nilalayuan ng mga tao. So, outcast ka sa lipunan. You're an outcast. Binabalewala ka ng lipunan. Nandidiri ang mga tao sa iyo. Ganon ang sitwasyon ng mga taong may ketong. And so, these 10 men were so desperate. Desperado sila. Wala silang magawa. Nung narinig nila na paparating si Jesus, at a distance, malayo pa lang sila, sumisigaw na sila, humihingi ng tulong. Humihingi ng tulong. Just imagine the scene. 10 individuals afflicted with leprosy, a disease that not only ravaged their bodies, but also isolated them from society. They stood at a distance, crying out for mercy. Umiiyak, humihingi ng tulong. In their desperate plea, we see a reflection of our own cries for help in times of need. Sa kanilang pag-iyak, mga kapatid, nakikita din natin ang ating
sitwasyon at sarili sa kanila. May mga pagkakataon sa ating buhay na sa dami ng mga problema na dumarating sa atin, finansya, kasama na dyan yung sa relasyon, sa pamilya, pati sakit na dumapo sa atin, o di kaya sa ating mga mahal sa buhay, dumarating yung sandali na desperado na tayo, di na natin alam kung ano ang gagawin natin, di natin alam kung saan tayo hingi ng tulong. Lahat na ng pwede nating gawin, gagawin natin. Kasama na dyan yung pagpunta sa mga albularyo at kung ang sino-sino pa. These 10 men represent us also. Na dumarating tayo sa sitwasyon na sa dami ng problemang dumarating sa atin, kasama ng mga sakit, di natin minsan alam kung anong gagawin. Di natin alam kung ano ang ating gagawin. Nandyan yung gabi-gabi o di kaya araw-araw, umiiyak tayo. Humihingi ng tulong sa Panginoon, pero bakit parang kahit na umiiyak tayo gabi-gabi, bakit parang hindi pa rin tayo napapakinggan? Feeling natin parang walang nakikinig na Diyos sa atin. Hindi pa rin gumagaling yung sakit natin. Hindi pa rin gumagaling yung sakit ng mga mahal natin sa buhay. Tayo naghihirap pa rin. Nailit pa rin yung ating bahay. Nasira pa rin yung relasyon ng pamilya. Bumagsak sa exam at kung ano-ano pa. Bakit ganun? That would add up to our desperation. Nadadagdagan at nadadagdagan lang ang ating desperasyon. Ang ating tumataas at tumataas ang stress level natin. Lalong bumibigat ang ating pakiramdam. Pero, mga kapatid, pansinin natin yung ginawa ng 10 lalaking ito. In the midst of their desperation, hindi sila tumigil sa pagsigaw. Hindi sila tumigil sa pagtawag kay Jesus. Jesus, kawaan kami. Jesus, pagalingin kami. Their desperation led them to cry out more unto Jesus. Yung kanilang desperation ang siyang nagdala sa kanila upang sa ganun ay umiyak pa sila ng umiyak. Humingi pa sila ng humingi ng tulong kay Jesus. Problems, sickness, pains should not stop us from asking for help from God. Yung mga sakit na nararamdaman natin, mga problema ang dumarating sa atin, hindi yun dapat ang pipigil sa atin upang magpatuloy tayo sa paghingi ng tulong kay Jesus. Yung sa tingin natin parang hindi napapakinggan ang ating panalangin, the more that we cry out to God, the more that we cry out to Jesus. Look at the 10 men. They didn't stop asking for healing from Jesus. And what happened next? Jesus showed compassion. In here, we see the compassion of Christ. Dito makikita natin yung pagpapakita ng awa ni Jesus.
In response to their cries, Jesus didn't turn away. Instead, He demonstrated compassion and instructed them to go and show themselves to the priests. Ipinakita ni Jesus ang kanyang awa sa kanila, kung kahit sinabi niya sa kanila, "Humayo kayo, ipakita ninyo ang inyong sarili sa pare." Bakit? Bakit hindi sa doktor? Kasi sa panahong yaon, ang mga pari lamang, only the priest, can declare whether a man or a woman is healed or not. Lalo na kapag mga ganyang mga sakit, mga sakit na kailangan mong mahiwalay sa lipunan. Only the priest can declare that a man or a woman is healed and is now restored in the community and in the society. Pari lamang ang may karapatang magsabi noon. Kaya sabi ni Jesus, "Humayo kayo, ipakita niyo ang inyong sarili sa pare. At antayin niyo, sasabihin niya sa inyo, magaling na kayo. Makakabalik na kayo sa lipunan." In short, Jesus wants to tell them na sila'y magaling na. Kaya't ngay baga ni Jesus kadakwada, nga isuda kat imimbagan. So, inpakita ni Jesus dito, iti asin na kadakwada. Ipinakita ni Jesus dito ang kanyang awa sa kanila. Mga kapatid, Jesus' compassion teaches us that even in our darkest moments, He sees us. Nakikita niya tayo. Naririnig niya ang ating mga pag-iyak, ang ating mga panaghoy, ang ating mga sigaw. Nakikita niya ang ating mga pagluha. And responds with a plan that may require our trust and obedience. At ang kanyang katugunan sa ating mga panalangin, pag-iyak, ay nangangailangan ng pagtitiwala at pagsunod. Nung nagtiwala nga yung 10 lalaki at sumunod sa utos ni Jesus na pumunta sila sa pare upang ipakita ang kanilang sarili, anong nangyari? Habang naglalakad sila papunta sa pare, unti-unti na didiscover nila, gumagaling ang kanilang sakit. Hanggang sa nakita nila, sila'y lubusan ng magaling, ang kanilang mga balat ay flawless na flawless. Balat sibuyas. Hindi yung balat sibuyas na arsagid. Or madaling mapikon. Hindi. Kundi flawless ang balat. Parang balat ng bagong panganak na bata. Ang linis na ng balat nila. Sila'y gumaling na. As the 10 lepers followed Jesus' instructions, they were miraculously healed. However, only one, a Samaritan at that, turned back to express his thanks to Jesus. Sa 10 gumaling, isa lang ang bumalik kay Jesus upang magpasalamat. This part of the story, friends, challenges us to reflect on our own response to the blessings and healing we receive. Hinahamon tayo ng kwentong ito at ng bagay na ginawa ng Samaritan man na to, na balikan din natin ang ating mga sarili at gawain. Paano ba tayo tumugon or tumutugon sa mga
pagpapala at pagpapagaling na ginawa ni Jesus sa atin. When we receive a blessing from God, from the Lord, how do we respond? Do we respond with thanks? Tayo ba'y nagpapasalamat sa Diyos? Do we, like the Samaritan, overflow with gratitude and return to God with a thankful heart? Now, ano bang mga lessons na makukuha natin dito? Una, gratitude transcends circumstances. Gratitude transcends circumstances. The Samaritan expressed gratitude not because his life was perfect. Nagpasalamat ang Samaritano ito hindi dahil sa perpektong buhay niya, hindi dahil sa wala siyang problema, kundi dahil sa nakilala niya at nakita niya yung transformative power ni Kristo sa kanyang buhay. Nakita niya na kahit na siya'y may pinagdadaanang problema, nakita niya na kahit na siya'y may sakit, kaya siyang baguhin ni Kristo at nung binago siya ni Kristo, ang pagbabagong ginawa ni Kristo sa kanya ay ang kanyang kagalingan. Friends, Christ transforms us. Binabago tayo ni Kristo. At minsan, ang ginagamit ni Kristo upang baguhin tayo ay yung ating sitwasyon sa buhay. Sa gitna ng ating desperasyon, makikita natin, andyan si Kristo. Nilulutas niya ang ating mga problema, suliranin. At dahil sa nilutas niya ang ating mga problema at suliranin, nababago din ang ating buhay. Gratitude transcends circumstances. At dahil nababago ang ating buhay, nalulutas ang ating mga suliranin, tayo'y tinatawag ngayon na magpasalamat sa Panginoon. Our text calls us to thank God in the midst of desperation. To thank God whatever happens. Tayo'y hinahamon na magpasalamat kahit na ano pa ang sitwasyon natin, ano pa ang nangyayari at nangyayari sa atin. Tulad ng nasabi ko sa ating morning devotion last Wednesday at pati sa devotion natin kagabi. Ano yung kanta na ginamit ko sa Wednesday? Sabi sa kanta, "Thank you, Lord, for the trials that come my way. In that way I can grow each day as I let you lead." Now, sabi, I thank you, Lord, for the trials that come my way. For in that way I can grow each day. Sa gitna ng mga pagsubok sa buhay natin, learn to give thanks. For it is only through that we are being transformed. And as we are being transformed, di natin namamalayan yung mga suliranin pala natin, yung mga bagay-bagay na nagdadala ng depression sa atin at desperation sa atin ay nawawala na. Sabi ko nga habang binabalikan ko yung devotion last Wednesday,
Pati kagabi, sabi ko, akmang-akma sa aming pamilya ito ngayon. Mahigit 1 linggo na nasa PGH ang nanay ko. Ilang bags na ng dugo ang naisalin sa kanya. Kahapon, nag-blood transfusion siya ulit. Hindi na lang yata 8 ang na-transfuse sa kanya. Maya sasabihin na naman ng doktor, mababa ang platelet niya. O di kaya mababa ang RBC niya. Actually, 2 Thursdays ago, nung dinala namin sa ospital, butit nandyan si kapatid na Ethel kasama namin sa PGH. Halos maghingalo. 60-40. Naghihingalo na nga eh. Sabi ko kay Ethel, please samahan mo si Ruth. Di ko kayang tingnan si mama na ganyan. Lumabas talaga ako sa emergency room. Si Ethel saka si Ruth ang nandun na nagbabantay kay mama habang ginagawa ng mga doktor ang paraan upang mahabol yung kanyang buhay. Now, hanggang ngayon nandun pa rin siya. Ang tanong, paano ka magpasalamat sa ganyang sitwasyon? Pero sabi ko, gratitude transcends circumstances. Kahit na ano pang sitwasyon sa buhay, let us learn to give thanks. For it is only when we learn to give thanks in the midst of those circumstances that we realize God is doing something. God is doing something. Pangalawa, anong lesson na makikita natin dito? Remember the source of healing. Remember the source of the answer to your desperation, the answer to your problems. Just as the lepers were healed by Jesus, our healing, whether physical, emotional, or spiritual, or financial, ultimately comes from Him. Ano man ang mga suliranin na yan, ano man mga problemang yan, ang kagalingan ay nanggagaling pa rin kay Jesus. At ginagamit niya ang ibang mga tao upang makamtan ang kagalingan. Halimbawa, si Ethel nandun. Actually, 1:30 na ng madaling araw nung naihatid namin siya. Si Teacher Leia saka si Romel nandun din, sumunod din sa ospital. Si Pastor Edgar, sumungod din pagkatapos ng midweek service. Yung mga visiting team, Ilocano visiting team nung Tuesday, nandun. Tapos kahapon ba yun? Bumalik si ate Marlene. Yung inyong mga panalangin, yung inyong mga tulong, ang inyong mga messages, ang mga doktor, mga nurses, yung aking mga kapatid, they are all being used, you're all being used by God in order to release healing upon, not only upon my mother, but upon us as well. You're being used by God, by Jesus. For you represent Jesus to my mom, and you represent Jesus to us as well. And the same thing happens to you all. In your desperation, in your sickness, Jesus manifests His presence through other people, through the members of the church, through the workers, through friends. And eventually,
we say, Jesus is the source of healing, and He uses us. And finally, friends, 12 minutes na. The story calls us to cultivate a lifestyle of gratitude. So gratitude transcends circumstances. Give thanks no matter what happens. Second, remember the source of healing. Third, cultivate a lifestyle of gratitude. Thanksgiving is thanks living. Thanksgiving is thanks living. At buong buhay natin, dapat tayo'y laging nagpapasalamat. Let us not like be the 9 who continued on their way without expressing thanks. Instead, may we cultivate a lifestyle of gratitude, recognizing and appreciating the blessings God pours into our lives every day. Thanksgiving is thanks living. And so, my dear friends, as we reflect on the story of Jesus healing the 10 lepers, let us be inspired by the Samaritan's example of overflowing gratitude. May we too turn back to the one who has healed us, acknowledging His mercy and expressing our thanks with hearts full of gratitude. For in doing so, we not only honor God, but also cultivate a spirit of thanksgiving that transforms our lives and the lives of those around us. Amen. Amen. May I call on now the parents of the child together with the ninongs and the ninangs to bring the child to be baptized here at the altar. Dito na po tayo.
Brothers and sisters in Christ, through the sacrament of baptism, we are initiated into Christ's holy church. We are incorporated into God's mighty acts of salvation and given new birth through water and the Spirit. All this is God's gift offered to us without price. On behalf now of the whole church, I ask you, dear parents and sponsors, do you renounce the spiritual forces of wickedness, reject the evil powers of this world, and repent of your sin? Do you accept the freedom and power God gives you to resist evil, injustice, and oppression in whatever forms they present themselves? Do you confess Jesus Christ as your Savior? Put your whole trust in His grace and promise to serve Him as your Lord in union with the church which Christ has opened to people of all ages, nations, and races? Will you nurture this child in Christ's holy church, that by your teaching and example, he may be guided to accept God's grace for him, to profess his faith openly, and to lead a Christian life? We will. And now let us join together in professing the Christian faith as contained in the scriptures of the Old and New Testaments. May I request the congregation to please rise. Do you believe in God the Father, I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. do you believe in Jesus Christ, I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descends to the death. On the third day, He rose again, and ascended into heaven, is seated at the right hand of the Father, and will come again to judge the living and the dead. do you believe in the Holy Spirit? I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. You may now be seated. The Lord be with you. And also with you. Let us pray. Eternal Father, when nothing existed but chaos, you swept across the dark waters and brought forth light. In the days of Noah, you saved those on the ark through water. After the flood, you set in the clouds a rainbow. When you saw your people as slaves in Egypt, you led them to freedom through the sea. Their children you brought through the Jordan to the land which you promised. In the fullness of time, you sent Jesus, nurtured in the water of a womb. He was baptized by John and anointed by your Spirit. He called his disciples to share in the baptism of his death and resurrection, and to make disciples of all nations. Pour out your Holy Spirit to bless this gift of water and this child who will receive it. Clothe him in righteousness throughout his life, that dying and being raised with Christ, he may share in Christ's final victory. Amen. Paki-extend yung mga kamay niyo sa kanya. Ellen Rex, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You are sealed by the Holy Spirit in baptism and marked as Christ's own forever. Amen. Pakisindihan ng kandila mo. Yung kandila mo pakisindihan. The scripture says, let your light shine that others, seeing your good works, may glorify your Father in heaven.
The lighted candle, friends, symbolize your light as you reflect the light of Christ. And now, I ask you, Ninongs and Ninangs, will you vow to keep the light burning for Alan Rex as he grows up and embark on his journey of faith, constantly illuminating Christ's righteousness throughout his life, that by dying and being raised with Christ, he may share in Christ's final victory? We will. Will you nurture one another in the Christian faith and life and include Ellen Rex now before you in your care? With God's help, we will proclaim the good news and live according to the example of Christ. We will surround Ellen Rex with a community of love and forgiveness, that he may grow in his trust of God and be found faithful in his service to others. We will pray for him that he may be true disciples who walk in the way that leads to life. All praise to you, eternal God, through your Son Jesus Christ, who with you and the Holy Spirit lives and reigns forever. Amen. Pwede nyo nang patayin yung mga kandila. Dito. Iharap mo yung mata sa kanila. Tulog. Members of Knox United Methodist Church, members of the household of God, I commend Ellen Rex to your love and care. Do all in your power to increase his faith, confirm his hope, and perfect him in love. We give thanks to all of that God has already given to you, and we welcome you in Christian love as members. Together with you in the body of Christ, we renew our covenant faithfully to participate in the ministries of the church by our prayers, our presence, our gifts, and our witness and service, that in everything God may be glorified through Jesus Christ. The God of all grace, who has called us to glory, eternal glory in Christ, establish and strengthen you by the power of the Holy Spirit, that you may live in grace and peace. Amen. Friends, as a minister of the church, I now present to you Allen Rex Valeros, a new baptized member of Knox United Methodist Church. Ngayon, nagising. Tulog pa rin. And I now order the Secretary of the Church to record his name in the roll of members of Knox United Methodist Church. Congratulations. Congratulations. O, mag-picture mo. Thank you very much. Umay ko ayaban, dakagiti kakabsat, Mary Grace Andasan, kabsat Nemian Tablizo, kabsat Maricar nga Tiyempo, ken kabsat Loreline Rodriguez, nga umayagala, iti sagsagot.
amin paritetok sa laya. Dia makinana Kuma, ken Espiritu niliwa, dayawen nga ipahuna, di langit ken di dagat. Narito ang aming mga alay sa iyo, O Diyos. Magalak ka nawa sa mga ito at magalak ka nawa sa amin. Basbasa ng mga alay na to, makapagbigay kaluwalhatian nawa sa iyong kaharian. Gamitin mo mga to, Diyos, upang sa ganon mas marami pang taong makakilala sa iyo at makaninig sa iyong mabuting balita ng kaligtasan. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Mga kapatid, sa ating pag-awit ng ating closing hymn, mayroon pong tulad ng sabi ko kanina, mayroon tayong Thanksgiving, special Thanksgiving envelope. At may mga notes po dyan. May mga notes po dyan. Nasulatan na po ba natin ang mga yan? Kung ano mga pinagpapasalamat natin sa Diyos? Kapag nasulatan na natin, ilagay natin yung mga notes, thank you notes dito sa corkboard. Ilagay natin dito sa corkboard, and then yung ating special offering, ilagay sa mga baskets na nandito po sa mga gitna ng prutas at gulay. So, atin pong awit, ganon din po yung mga prutas na dala ninyo, dalhin po ninyo dito sa altar. Ialay po ninyo mga fruits and vegetables na dala nyo dito sa altar. Gawin natin to habang inaawit natin ng closing song natin, Ang Tanging Alay Ko. Agyamanaken ka, Jesus, mangisalakan ko. Shakti nanayat mo, kenti sinubot mo. Itatun ko ken ka, O Diyos na maswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, no payawan kanyak, adua sa likwa, balito ken pirak, wenno kinabak nang, tilaing dawat ko, apo ket awatem, daytoy adatun ko, tapno aramatem, isulaeng ama, sagutin nakiten, sapay kumapat ken. Jakmad namnamaen, asyaktiin kabigbigen, di may sakas kanya, di rumbeng ayaten. Itatun ko ken ka, O Diyos na marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, lupayawan kanya, adua sa likwa, balito ken pirak, wenno kinabak nang, tilaeng dawat ko, apo ken awaten,
sa grapekto. Ragsak tiagibos. Idatun kuken ka, O Diyos alamarswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, nupay awan kanyang, adua sa nikwa, balitok ken pirang, wenong kinabak nang, dilaeng tawad ko, apo ken tawatem, daytoy adatun ko, tapno aramatem, isulaeng ama, sagutin nakit din, sapay kumapat ken. Pagkararag tayo. Sa dami po ng mga pagpapala at biyaya na pinagkaloob mo sa amin, Panginoon, sa pagpapagaling sa aming mga sakit at sakit ng aming mga mahal sa buhay, sa bagong buhay na lagi mong pinakakaloob bawat araw, kami nagpapasalamat sa iyo. O Diyos, di namin mabilang ang iyong mga biyaya sa amin. Di namin kayang tapatan ang mga pagpapala na pinagkakalo mo sa amin. Ang tanging magagawa lang namin, Panginoon, ay ang pasalamatan ka sa pamamagitan ng pag-aalay, hindi lamang ng aming mga salapi, mga ari-arian, kundi lalong-lalo na pasalamatan ka sa pamamagitan ng pag-aalay ng aming buhay. Maraming salamat po. Panginoon, kahit na kami dumaranas ng mga matinding pagsubok sa buhay, ni minsan di nyo kami iniwanan o pinabayaan. Kahit na kami dumadaan sa matinding pagsubok, nararamdaman pa rin namin ang iyong kamay nakahawak, nakayakap sa amin. Maraming salamat, Panginoon. At dalangin ko ngayon, lalangin mo sa aming puso ang Espiritong laging nagpapasalamat. Ang buhay nawa namin ay buhay na punong-puno ng pasalamat. Ang buhay nawa ng bawat isa sa amin ay buhay na punong-puno ng pagpupuri sa iyo at sa iyo lamang. At ngayon nilalapit ko ang lahat ng mga kapatid na narito ngayon sa loob ng simbahan at kasama na po namin yung mga nasa online worship. Ingatan sila, gabayan sila, basbasan sila. Pakinggan ang kanilang mga panalangin. Muli, dalangin ko tanggapin ang kanilang mga alay. Sa ngalan ng Kristo. Amen. At takder tayo amin kakabsat. Idatun kuken ka, O Diyos anamarsa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, nupay awan kanya, adua sa nikwa, balitok ken pirag, wenno kinabak na, dilaeng tawad ko, apo ket tawaten, daytoy adatun ko, tapno aramaten, isulaeng ama, sagutin nakit din, sapay kumapat ken.
kadita awatin tayo ti parabor, pamedisyon, panakaagas. Manipod iti Diyos Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Bendición de Dios eterna ken ka, para murna eterna at familia. Di masakbayan, tawinan na santuan, bendición iti Diyos ka na eterna. Itit na tunggal umay ka, itit na tunggal mapan ka, mamigmig kumati puso, bendición ti Apo. Ti bendición ti Diyos eterna, anak mo, para mula eterna at apapo. Di masakbayan, tawinan na santuan, bendición iti Diyos ka na eterna. Tinakantama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen.